Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So, huwag kayong maingat kasi may bata nakatulog sa kabilang kwarto guys. So, for this video, clearing operations sa aking kwarto guys. So, makikita nyo ngayon kung paano ko linisin. Kasi tatanggalin ko yung mga cellophane, yung mga tela na nakalagay sa aking kwarto upang linisin guys. Kasi medyo mabaho na siya ng alkabok guys. Kasi lugin na siya, hindi natanggal yung mga nakadikit sa aking kwarto guys. So, see you on my video. Bye! So, ayan na nga guys. So, hinay-hinay ko nang tinatanggal yung mga nakadikit sa aking kwarto guys. Kasi linisin ko siya guys. Kasi buka na siya ng abog guys. Kasi marami na siyang mga tae o yan. Marami na siyang mga likabok at tae-tae ng mga ok-ok, mga ba't iba pa dyan guys. So, marami mga likabok guys. Kasi hindi ko siya natanggal for how many months. So, linisin at itatapon yung mga karapat dapat na itapon guys. So just watch my video for today's day because cleaning operations aking mga yan, tanggalin ko yung mga alkabok yan guys. Yan, tanggalin ko yan guys. Ito, hindi pa ako tapos dyan, tanggalin ko yan lahat guys. Kasi clearing operation talaga guys. Kasi malapit ng face test amin guys. Bikini man, the best. So, bye-bye for today's video. Yan. So, pwede mo dumi-dumi guys. Bye! Ipanglabay natin ang mga things. Like this. Ipanglabay na sila. Ipalaban natin guys. Hindi ko na dyan guys. Ipalaban na sila. Ipalaban na sila.
Yan guys, yan na update niya ni Moy Moy guys kay. Gwapo na kasi Moy Moy guys kay. Nag-haircut na siya guys kay nag-eskwela siya balik guys. Kama ka na eskwela. Pumara siya mga tayo guys. Ano kung kita ka ng cellophane kay mga iach. Ang kuha ka na guys. Guys, dito mga tae. Yeah, Paan mo? Akan So, unya na po guys. Bye-bye. Ano ko panggawas guys medyo abog, ng tae, mga pokpok, kasi tubig para mga uga, para kumot. So, dito kong kameraman, ito Moy Moy. Ano So, guys, kamu na dito guys. Hindi na makapulit lang. Una ko dito ko. Ulit ko dyan ang kaso. Lang. Una. Thank you, Moy Moy. Bye-bye. 2,000 years later. So, hi guys. Ito na siya guys. Wala nang mga takip. Takip na lang natin. Mahalag na sa aking kwarto. Selfie. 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 Bye. Bye and thank you very much. So guys, don't forget to like and share and subscribe to my YouTube channel for really good videos. Please subscribe to my channel. Bye bye.